Always rise. Always rise. Analyze.
analyze, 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 analyze,
Let's make some fucking noise. Let's make some fucking noise. Let's make some fucking noise. Let's make some fucking noise.
Kaya pala din nila ako naririnig eh. Ayan. Ayan na mga lalabs. Salamat naman sa nag-concern dyan. Kayo naman mga lalabs. Wala pala akong boses. Hindi kayo nagko-comment dyan. Yun naririnig yung aking boses. Yan okay na? Naririnig nyo na ba yung boses ko? Si Madam Moana Iguana nandyan pa ba? Ito na ba siya nagapin? Kanina pang salita ng salita. Wala talaga akong narinig. Kanina pansalita ng salita, wala talaga ako naririnig. Taing ako ba may depression? Huwag naman. Meron na ngayon, no? Ayan mga lalabs naman, oy. Yung pumasok kanina, hindi mo lang kayo lalabs nagsabing wala pala akong boses. Salita ko ng salita, nabubuang na ako, yun pala. Hindi nyo pala narinig kung anong sinasabi ko. Madam Moana, nandyan ka pa po ba? Madam Moana Iguana, ayan. Narinig na. Yan, sinashoutout ko yung mga pumapasok. Hindi nyo pala ako naririnig, oy. Akala nyo nagpapamusic lang ako. Bubuka-buka naman yung bibig ko, tapos hindi man kayo nagko-comment dyan. Ayan, madam, baba ka ng bahay. Moana Iguana, ayan. OTW sa nakapin host. Ayan. Baba ka po ng ng bahay mo, Madam Moana. Ayan, palagyan mo na ako sa aking number mga lalak ng si Party Music di Jackie. Ayan, binabawa ni Night Boat. Hindi nyo narinig yung mga sinalita ko kanina. Sabi ko kanina, magkakapilang ako lala, mga lalags. Wait lang, nagpaalam pala ako, wala pala kayong narinig. Ayan, Mark Enson Vlog, Miguel shoutout. Tapos Akdan host from Mark Enson Vlogs. Ayan, Ned's Life, nagawa ng kanyang bahay. Madam Moana Iguana, magbaba ka po ng iyong bahay. Ned's Life, ayan, nagawa ng kanyang bahay si Ned's Life. Tapos paayuda from Mark Enson Vlogs. Sige lang lalabs, huwag kang umalis dyan maya-maya. Ayan. Mark Enson Vlogs. Malaki na ba yung bahay mo? Madam Iguana, nandyan ka pa po. Ayan. Mark Enson. 415 pala si Mark Enson. Mark, nandyan ba si MM Combination? Si Wellington nandyan? Oh, wala na ata. Mark Enson, ayan. Ayan mga lalabs, yung mga bagong pasok dyan, magbakas po kayo kay Bicol ng Uragon para po kayong mabalikan ko, ayan. Si Brits Mix Vlog, salamat host, ayan. Ayan, kung nakadikit ako sa'yo. Dan na kayo sa nakapin, please host, ayan. Ayan si Madam Iguana, Madam Moana Iguana. Nagdidikit ata yun. Ayan Mark, nakapin ka na. Bimble B harang host. Ayan. Salamat sa iyong paharang Bimble B. Ayan. Huwag kalimutan magsukli sa dinikitan ko ha. Thanks from Ned's Life TV. Ayan. Ayan mga lalabs, dikitan nyo si Ned's Life, balikan nyo yung kanyang nalikitan. Magkapit tayo mga lalas, pampatanggal ng antok. Karapatan natin TV dan kalimbang sa'yo, pasok lipo from Greyhounds. Greyhounds, Miguel shoutout. Karapatan natin TV, pasokli, ayan. Inom tayo mga lalas ng kape. Ayan ang pait-pait ng kape. Ang pait ng kape ko ay mas maano pa yung kape sa asukal. Mas lamang. Ang
pait. Kasing pait ng mga ex nyo. Joke lang. Madam Love Channel, maya-maya po madam ipipin po kita. Ayan. Ayan, Madam Love Channel mga lalas, palablab naman ako, nag-LS din yung mga lalas, maraming ayuda dyan, maraming tao. Ayan, Mark Enson Vlog Dan Bill All, pabalik po from Grahams. Ayan Mark, pabalikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, Grahams OTW, silbihin kita ng 5 Mark. Love Channel Dan Kalimbang All sa'yo, pabalik po from Grahams. Ayan, Karapatan Natin TV Dan Full Pack. Ayan, from Moana Iguana, gabi dun nagkakapikawas. Gabi, lalabs, umaga na dito. Umaga dito mga lalabs. Anong oras na ba? 2:15 in the morning, UAE time. Ayan, Eric Garcia, hello, mega love, shout out. Eric Garcia lalabs, thank you for coming. May jacket ka na? OTW sa nakapin host from, ayan, OTW sa nakapin from Moana Iguana. Ayan Mark, Garcia nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Jenny Rentoria harang pa ho. Salamat sa paharang niyo lalaws. Ayan, salamat ho from Mark Enson. Ayan, yun palablab na kung mga nanab sa aking number na si Bloody Coder. Ayan, I think Bloody Coder is a hacker. Kung gusto nyo i-hack kung ano yung chismis ni Martes bukas, hindi kita nyo na si Bloody Coder. Eric Garcia, ayan, nagawa ng kanyang bahay harang from Mark Enson Vlogs. Abel Fox Vlog nagawa ng kanyang bahay. Mark Enson Vlog Dan dikit thumbs up, please return. Ayan, Mark Enson, pabalikan si Jenny Rentoria Dan sa'yo. Ayan, Mark Enson Vlogs Dan from Ned's Life TV. Ayan, Jenny Rentoria nagawa ng kanyang bahay. Bimbolby harang ulit host pangalawa. Ayan, salamat sa paharang Bimbolby. Ned's Life. Ayan, Jenny OTW from Mark Enson. Ayan, Mark Enson Vlog full pack done with bakas from Bimbolby. Ayan, Bimbolby nagawa ng bahay. Ayan, ano, Mark Enson, nasa bahay mo pa rin ako. Jenny Dan from Mark Enson. Ayan, Mark Enson, panoorin ng 1 to 2 minutes. Huwag dikit-dikit ha, kasi mamaya lagas yan. Ayan, harang host from Jenny Rentoria. 1 to 2 minutes lalas, panoorin nyo yung video. Huwag puro dikit-dikit. Walang pakinabang yan. Ayan, sayang lang ng inyong pagdikit, mamaya lalamunin lang yan ni tatanga. Kailangan panoorin ng 1 to 2 minutes. Pag sinipagan ka, tapusin mo na yung buong video. Ayan, Bimbolby OTW from Mark Enson. Ayan, Moana Iguana Dan sa nakapin host. Ayan, Mark Enson, pabalikan si Madam Moana Iguana. Dikitan mo yung lanab yung mga nag-LS. Ayan, ay salamat, natapos din ang harang host.
Hinarang ka ba? Ayan, Mark Enson. Hindi na ako nagbaka sa'yo, lalabs ha. Ayan. Nindikit ko lang to sa'yo. With thumbsuck. Watch ko ng 2 minutes para dikit. Ayan, Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Ayan, nagbaba ng bahay Moana OTW from Mark Enson, Jenny Rentoria. Gawa ng kanyang pangatlong dikit sa iyo, Mark. Hinigyan kita ng 5. Wedding souvenir. Ayan. 22. Ganyan natin itong 425. Moana dating dikit from Mark Enson. Ayan. Mark Enson, please return from Jenny Rentoria. Ayan. Mark Enson, pabalikan si Jenny dan sa'yo, si Jenny Rentoria. Ayan. Nana nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Mark Enson lang. Jenny Dan, kanina pa from Mark Enson. Ayan. Ayan, Mark, gagawin ko na itong 425 ba? Ayan. Love Channel, Madam. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Abel Fox Vlog. Dan Jenny, kanina pa. Ayan. Ayan, Mark, dikitan mo si Love Channel, lalabs. Nag-LS yan. Maraming ayuda dyan, lalas. Puntahan mo pag nag-LS siya. Ikalimbang mo. Kasi malit pa yung bahay mo, lalabs. Ayan, Abel Fox Vlogs. Nagmama ng kanyang way. Dan sa nakapinhos. Ayan, from Brits Mix Vlogs. Ayan, Mark. Balikan mo si Brett Fritz. Ayan. 25 ka na, Mark. 425. Dan na ako sa bahay mo sa Pinhos from Abel Fox Vlogs. Ayan, Mark. Pabalikan na lang, Mark, yung mga dumikit sa'yo, ha. Dan na daw sa'yo si Abel Fox Vlogs. Pabalikan. Dan sa'yo si Brits Mix Vlogs. Pabalikan, lalabs. Abel Fox OTW from Mark Enson. Yan, Eric Garcia. Madam Love Channel. Hanggang ka po, Madam. Leodis Todo, Dan Dikit, please return from Jenny Rentoria. Ayan. Leodis, please connect to Jenny Rentoria. Ayan. Abel Fox, Dan from Mark Enson Vlogs. Ayan, 8 million in the house. May ganang shout out. Brits Dan from Mark Enson. Ayan. Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Mark Enson. Tingin ko kung nakadikit yung main ko sa'yo, Mark. Nakabigay na ako sa'yo ng 5. Ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Chupoy ka, chupoy. Ayan, Eric, nagbaba uli ng kanyang bahay.
Julaski Migalab shout out. Hi host. Kumusta ka na Julaski? Wala ka ng ubo? Ayan, Abel Fox Dan from Brits Mix Vlogs. Ayan. Brits Dan, dikit tamsak please return from Jenny Ventoria. Ayan. Yung mga lalat maglablaban kayo dyan, Eric Garcia. Ayan, Manay Bicol, Tamsak Host, Migalab shoutout all. Ayan, Manay Bicol, Migalab shoutout po. Ayan, Mr. Q5, Migalab shoutout. Hello po. Ayan, Mark Inson, Jonas kinagawa ng kanyang hello guys, good evening. Ayan. Good evening po Mr. Q5. Ayan, palablaban ako sa aking member mga nanars na si Bia Pick in Mix Vlogs. Madam Love Channel, nandiyan ka pa po. Batiin ko nga si Madam. Madam Love Channel, Madam. Where is Madam? Ayan. Punta tayo kay Madam. Ayan, Mark. 12 million in downs, Migalab shoutout. Ayan. Abel Fox Dan from Wana Iguana. Ayan. Manay Bicol, Migalab shoutout po sa'yo, Manay Bicol. Ayan. Abel Fox Vlogs, nagawa ng kanyang bahay. Mga lalas palablag naman sa nakapin. Manay Bicol. Ayan. Wala pala siyang jacket, oy. Wait lang po, Manay Bicol. Ayan, Manay Bicol, meron ka na pong jacket. Salamat po sa iyong pagbisita. Finding Nemo, Migalab shoutout. Finding Nemo. Ayan. Hi host, Migalab shoutout sa iyo, Finding Nemo. Hindi ko na nang ura ko nagawa ng kanyang bahay. Migalab shoutout po. Ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Tamsak 24 from Finding Nemo, Manay Bicol. Ayan. Nuwana Vlogs. Ayan. Dating dikit po sa nakapin host. Ayan. Salamat lalabs. Thanks po sa pa-jacket from Manay Bicol. Ayan. Finding Nemo, nagawa ng kanyang bahay. Kumusta ka na po, Finding Nemo? Si Pearly Shell to eh. Si Pearly Shell. Dikit na po at tamsak may libreng WH from Canada. Ayan. Ayan, salamat po Mr. Q5. Napakabait mo naman. Dong Balblang, Migalab shoutout Dong. Ayan. Tamsak ko. Salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na. Salamat dalab sa iyong patamsak. Ayan mga lanat, yung bagong pasok dyan, magbakas po kayo kay Bicola ng Oragon para kayo aking mabalikan maya maya. Check ko yung mga comment nyo. Ayan. Nating dikit po Love Channel from Manay Bicol. Ayan. Muwana dinikitan na kita from Love Channel. Bicola ng Oragon, nagawa ng kanyang bahay ni Nani Selva. Ayan. Salamat po from Dong Balblang. Ayan, salamat din kayo lalabs. Okay naman sisip, panay sisid 1. Panay sisid ba? Ayan. Kumusta naman ang yung WH lalabs? Finding Nemo? Ayan, Love Channel Dan from Brits Mix Vlogs. Ayan, Madam Love Channel, babalikan po si Brits. Muana Iguana Vlog. Finding Nemo. Ayan. Si Finding Nemo, puro hugot yung ano niya, yung title ng yung title ng ano ng Silent Hill is no, puro hugot. Ayan, Manay Bicol OTW from Brits Mix Vlog. Load pa daw yung kanyang WH. Benji Flores Remix. Migalab shoutout. Yung malalas pala sa ilang baon kaya hugot. Wala bang bumabaon? Finding Nemo. Manay Bicol OTW from Muwana Iguana eh. Ganda ko sa bahay mo, Muwana Iguana Vlog from Abel Fox Vlogs. Ayan.
Ayan, Love Channel dan full package from Eric Garcia. Ayan. Ayan, Finding Nemo. Panita ko si Finding Nemo. Parang full charge to si Finding Nemo. Ayan, Finding Nemo nagawa ng kanyang bahay, mga lalas. Abel Fox Vlog. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Alright, big love shoutout. Mikasha Kusin. Akit ka na ba? Thank you so much. Galing yan sa'yo. Ano, lalabs, Mikasha? Ibigay mo sa akin yan. Ano, akyat ka ba? Gusto mong umakyat? Ayan, Dan Manay Bicol from Brits Priest Mix Blondes. Ayan. Salamat naman, Mikasha Kusin, sa iyong pagbahagi ng music. Ayan, tuloy ko na. Nagpunta ka pala ngayon. Ayan. Salamat naman yan sa iyong background music, Mikasha Kusin. Next time, Miss Balong, sige sabihin mo sa akin na kung kailan na. Ayan. Kasi sa Valentine's ka, akit ka. Mr. Q5 Dan po. Ayan, from Manay Bicol. Manay Bicol Dan from Wanay Guana. Wanay Guana nagawa ng kanyang bahay. Lakas na ang boses. Malakas ba yung boses ko? Mamaya i-mute natin kung ay ano natin mamaya, bawasan. Tulog na yung katabi ko. Hayaan mo siya, siya nga maihinga rin siya kanina eh. Panay patugtog siya eh. Wala siyang pakialam eh. Lakasan ng boses eh. Ngayon na ba yung boses ko, Mikasha? Gusto mo pasabugin kita dyan. Ayan. Finding Nemo nagbaba ng kanyang bahay, Moana. Ayan. OTW Moana Iguana from TikTok. Ayan. TikTok viral na naman ng bahay. Nang magising kasama, nagising na nga lalabs, parang narinig ko sinusuntok na yung kanyang bed. Nagising kasi sinusuntok niya yung kama niya. Kasi nagpaparinig siya na, bakit ang ingay-ingay mo? Or hinaan ang music? Mahina ba yung boses ko, Mikasha? Love Channel Dan Dikit Pasukli. Ayan. Naririnig mo naman ako, Mikasha, di ba? Gusto mo pasabugin kita yan. Ayan. Sinuntok-suntok niya yung kanyang kama, mga lalas. Sabi niya, ayan. Sinuntok-suntok niya. Sabi niya, ang ingay-ingay nito. Ayan, nag-ikot-ikot ako eh. Finding Nemo, ha. Ayan, natawa tuloy siya. Bahala sa dyan. Siya, may ingay din eh. Ang lakas-lakas ng kanto niya kanina eh. Tapos ngayon, ako naman mag-ingay. Bahala siya. Ayan. Abel Fox Vlog, na nagawa ng kanyang bahay. Sino yun? Molly, ayan, boy, batibot, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Molly, nag-love shoutout. Moana Iguana Vlogs Dan, full pack sa'yo kapatid, ayan. TikTok viral, ayan, Molly, ayan. Dan Sukli po, Brett Stens po, from Manay Bicol. Sarap ng tawa ni Sisi. Ayan mo siyang maingay dyan, bahala sa buhay niya. Minsan na nga lang maglakas ng boses eh. Lagi na lang akong bulong-bulong eh. Minsan sinasabihan ako nilang bulong-bulong. Minsan naiinis ako. Napipikon ako ah. Si Mikasha panay pabulong-bulong yung sinasabi niya eh. Hindi rin ito rin nagawa ng kanyang bahay. Molly nagawa ng bahay. Moana OTW from Manay Bicol. Ayan. Boy Batibot. Ayan. Harang Puhos from Jenny. Salamat sa paharang dyan, mga lalams. Ayan, thank you so much, Mikasha. Kasi nasan yung bahay mo, Mikasha? Mikasha ba, oy? Nasa work ka na ba? So yan, di ko lang ng Uragon na gumawa ng kanyang bahay, Molly. Ayan, Mikasha, nandyan ka pa ba, lalabs? Molly, naggawa ng kanyang bahay, Molly. Dan po ako sa bahay mo.
sa nakapin. Ayan, Abel Fox, dan daw sa'yo Madam Vlog Channel. Jenny Rentoria, mega shout out. Ayan. Ayan, may kasya baba ka ng bahay. Eric Garcia, mega love shout out. Ayan. Itong music na galing to kay Mikasha mga lalabs. Dinanglab ko na. Alam niyo ba mga lalabs, yung mga ginagamit kong mga kanta mga nakaraan, alam niyo bang sunod-sunod yun yung nakaka-copyright? Pagkatapos kong mag-LS, chinichik ko yung YouTube studio ko. Alam mga lalabs, naging pula. Copyright claim daw, sabi ni Luluoy. Nakakaazar, natataranta pa naman ako pag nakaka-copyright, oy. Baka magka-warning na ako kay Lulu. Ayan mga lalas, may nag-shoutout 12 million dyan, ayan. Dong Bal Vlog dan na po, ayan. Mikasha Kusin, ambot, oy. Nasaan ka na, Mikasha? Nandun pa ba si MM Combination? Si Wellington nandyan ba? Wellington nandyan ka? Eric Garcia nandyan ka ba, Eric? Ayan. OTW Molly, Parmanay Bicol. Tara, mag-suklian agad tayo, guys. Finding Nemo, ayan, nagmana ka ng Molly. Dali, inom tayo ng kape, mga lalaw. Yung kape ko malamig na. Kasing lamig na ng ex nyo. Lamig na nga. Yan, malamig na yung kape ko. Hindi na siya kape, mga lalabs. Malamig na kape na siya. Ayan, Mikasha Kusin. Nasaan na yung bahay mo? Nandyan ba si Eric Garcia? Nandyan pa ba siya? Si Boy Batibot? MM Combination, nandyan ba? Ayan. Nabilaukan na ako sa kape, oy, hindi na siya mainit. Ayan, natawa tuloy si Abel Fox. Rory Katamora Jr. Migalab shout out. Ayan. Ayan, 10 million in daw Migalab shout out. Ay, Mikasha Kusin, nasaan na yung mo? Nasaan na yung bahay mo? Ala, Finding Nemo dan na po. Eric Garcia, pin kita lalaba. Ayan. Ayan, pero tayo kay Eric Garcia, mga lalang. Eric Garcia, palablab ako, mga lalams, kay Eric Garcia. Lanao del Norte, oy. Ayan, 11, let's eat and get connected. From Mikasha Kusin. Eric Garcia, mega shout out. Ayan, from Mikasha Kusin. Rudy Katamura, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. 9 million in daw, mega shout out. Ayan. Magkakilala pala kayo ni Mikasha Kusin. Needs life. Ayan. Tamsa Cross from Jerry Cuenca Official. Ayan. Blitz Blitz. Ayan. Blitz Blitz. Let's eat and get connected. Ayan. Mikashi, ayan, from Eric Garcia. Dan sa nakapinhes. Eric Garcia, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ito tayo sa bahay ni Eric Garcia. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo, lalabs. Yan yung channel mo pala to. Ayan, tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo, Eric. Tingnan natin, ayan. Blitz Mix Vlogs. Nagawa ng kanyang bahay. Mikasha Kusin, ayan. Pin kita maya-maya, Mikasha, pakatapos kay Erika. Ayan. Ayan, Eric, ang laki pala ng bahay mo, uy. Dati akong dikit sa'yo. Laki ng mansion, oy. Ang laki ng mansion ni Eric, mga lalans. Sana all, malaki yung mansion. Ayan. Rena, may galab shoutout, oy. May galab shoutout rin yung tamsak guwapa. Ayan, from Reno Upo.
kumusta ka na rin mo? Kumusta na yung yung niebe? Makapal pa ba? Sana all virgin na yan. Sino ikaw? Ikaw rin no? Ayan. Idol Mikasa Tamsak all LS mo. Ayan, from Jenny. Dan na ako sa nakapinos from Abel Fox Bronx. Eric, pabalik ka na rin yung dumikit sa'yo, lalabs. Dati akong dikit sa'yo, Eric. Ano tayo, old friend. Ito gwapa pa rin at virgin din. Idi wow. Virgin kasi. Paano nangyayari yun yung mga pelikula mo halos matanggal na yung bitlog mo? Yung mga video mo yun. Needs like Dan from Dong Bal Vlogs. Ayan. Hindi si Ninja na gawa ng kanyang bahay. Ayan. Pilipinas atin to, Tamsak Dan host. May lang shout out. Ayan. Dan po, Eric sa nakapin host from One Iguana. Eric, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalab. Salamat. Let's Plus Mix Vlogs. Ayan, Rino Upusa nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Brody Katamura. Walang nagsusukloy sa dinikitan ko. Sige nang slap, wait lang, ipin kita. Hanggang next live yung bahay mo, grabe siya na sinisilip niya video ko, may pagnanasa. Uy, grabe ka rin no. Wala punta house. Ngayon nag-ikot-ikot tayo, pero mahina yung connection. Daisy Jade, walang ayun, walays dan dikit tamsak pasok po, ayan. Ayan, Ned's Life. Nasaan na yung bahay mo ba? Ayan. Ayan, Miss Brenda. May love shout out. Iguana Iguana. Sana si Ned's Life. Napigawa yung bahay niya. Nasaan na to si Ned's Life, boy? Ay, hindi ko makita yung bahay mo, Ned's Life. Magbaba ka ng bahay mo dyan. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. Ay. Ayan, Ned's Life. Nagbawa na ng Moana Dan from Dong Bal Vlog. Yan mga lalas, padikitan nyo nakapin. Pasuklian na lang yung di pa sa kanya nagsukli. Ayun the host from Jerry Queen Kaupo siya. Sige lang lalang. Yan ka muna eh. Ayan, cooking with Sapia. Mag-love shout out. Hello my friend, how are you? Ayan. I am good. Thank you. Cooking with Sapia. Mag-love shout out to you. Ayun the host from Jerry Queen Kaupo siya. Ayan. Sige Jerry, wait lang. Ayan. Rodi Katamura dan Tamsak from Jenny. Ayan, Rodi Katamura ng gawa ng bahay. Batang Sunstorm ay hindi binababa ni Nightbot mga lanas. Manay Bicol yan full package from Eric Garcia. J-Pods Mix Vlogs. Jerry Queen ka dan dikit sa'yo. Idol pasokli na lang from J-Pods. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Abel Fox Vlogs, Miss Brenda. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you my friend from Cooking with Sapia. Jerry Queen ka nagbawa ng kanyang bahay. Pilipinas atin to Dong Bal Vlog Dan. Ayan. Pilipinas, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Ned's Life, nasa bahay mo ako. Lati lang tayong dikit. 408 ka pa din. Parang matagal na to ah. Yan, old friend tayo. Ned's Life. The mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
Ayan, Nanay Bicol, nagbuman ng kanyang bahay. Ayan. Miss Brenda nagbuman ng kanyang bahay. Rodi Katamura nagbuman ng bahay kung humimid sa Pia. Ayan. Miss Brenda patulsok sa premier. Ayan. From Rodi Katamura, may premier ka pala. Wait lang. Manay Bicol J Pods. Ayan. Miss Brenda dan dikit with Kalimbang at. Ayan. Aking member na si Bia Pick and Mix Vlogs. Ayan. Jerry Queen ka dan dikit tamsak pasok lipo from Jenny. Ayan. Kung humimid sa Pia. Danap sa nakapin host from Abel Fox. Needs life, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. J Pads sukli na kita from Jerry Cuenca. Ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Amin ko na nga yung aking kape mga lahat. Ang lamig-lamig na. Gold Rush, dinikitan. Ayan, dikitan from Gold Rush. Ang lamig na ng kape ko eh. Ayan mga lalas, padikit sa nakapin. Ayan, Odon Miguelab, shout out. Host, morning. Ayan, matamsak po. Sige, silang na lang. Needs life. Yan, pabalikan na lang si Needs Life. Mga dalandan na ba kayo kay Needs Life? Yan, J-Pods Mix Blood Dansa nakapin host. Ayan, from Needs Life, pabalikan si J-Pods. Ayan, ang aking member na si Bloody Coder, palablad naman mga laras, binababa ni Nightboot. Diyan na skinibaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan dikit po sa nakapin. Ayan, Ned's Life, pabalikan si Odon, dan sa'yo lalang. Tapos patamsak po. Ayan, sige Odon, tamsakan natin yan. Jerry Queen ka Jenny, sukli na kita. Ayan, from Jerry. Sino yung 150? J-Pods 150 tusok dating dikit from Miss Brenda. Ayan, nanginis na ka ba? Nakakuha ka ba ng isda dito? Ano, Ned's Life? Ayan, may love shoutout host for Mabel Esquerdo. Ayan, Mabel Esquerdo. Ayan, ang iwan ng kanyang bahay. Ayan, may isda. Anong isda ito, lalabs? Parang kakaiba yung isda na yun ah. Ayan, Mabel Esquerdo, ang baba ng kanyang bahay. D4 Bulabogs, Migalab shout out. Yan, 18 tamsak ano? Odon. 10 million indaws, Migalab shout out. 10 million. 10 million, thank you so much. Please support my video from D4 Bulabogs. Ayun, punta na tayo kay ano. Nandyan pa ba si Finding Nemo? Nandyan ba? Si Mikasha nandyan? Moana Iguana, nandyan ka madam? Pinatin si Moana.
Jen Channel dan dikit patamsak pasukli. Ayan. Jerry nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Manay Bicol. Jerry Queen ka official dan from Manay Bicol. Yung mga nalas palalab naman ako sa aking bird na si Akrima. Ayan, binababa ni Nightbot. Jen Channel dan dikit with kalimbang full pasukli na lang from J Pads. Jen Channel pabalikan si J Pads dan sa'yo. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Eric Garcia, nagbaba din ng kanyang bahay. Gumawa na, gibawa na nakapin mga lalas, palablab naman. Rodi, nandyan ka pa, Rodi? Alam ko may ano ata to. Wala nata si Rodi Katamuro, umalis na. Malay Bicol, sukli na kita. Yan from Jerry. Cooking with Sophia, nagawa ng kanyang bahay, needs life. Needs life dan sa'yo from Jerry. DJ Genre. Tapos na yung music natin. Tapos na ba? Natapos na. Thanks for watching. A like would be appreciated. And Thanks don't J forget Pads, UTW po para Manay Bicol. Rodi Katamura, nandyan ka pa ba? Dan full pack sa nakapin from Jerry Cuenca. Ayan. Manay Bicol, migalab shoutout from Abangers. Ayan. TV, migalab shoutout Eric Garcia.
Punta tayo kay Jerry Cuenca. Nandyan pa ba siya? Jerry Cuenca. Jerry, ba ka ng bahay, Jerry? Or Abel Fox? Cham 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 cham. Mount Valley Harmony, may galab shout out. Korean my friend, Jerry Cuenca. Ayan, ang mga ng kanyang bahay si Jerry Cuenca. Punta muna tayo kay ano. Nauna pala si Abel Fox. Ayun, punta muna tayo. Ikaw sunod, ano, Jerry? Ayan, Mount Valley Harmony, may galab shout out. Ayan. Jerry, ikaw susunod kay Abel Fox, ha? Ayan, thanks host from Abel Fox. Dan sa'yo Jerry Cuenca from Ned's Live TV. Ayan, security guard pala to si ano, si Abel Fox. Diyan kita lima, Abel Fox. Ayan, nasa bahay mo ako, Abel Fox, oh. Tingnan ko kung nakadikit yung akin ngayon sa'yo. Wait lang, ha. Ilang minutes ba to? Ayan, 6 minutes. Ayan, panoorin ko to ano, Abel Fox, para sa WH mo. Ayan. Pakita ko alaga kong isda. Ayan, 8 million daw sa nag-shoutout. 8 million. Tingnan ko, Abel Fox. Kung nakadikit yung main ko sa'yo, cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Abel Fox, dati pala tayong dikit. Ayan, cooking with Sapia, nagbuba ng kanyang bahay. Dan sa nakapenhos from Jerry Cuenca, Eric Garcia, nagbuba ng kanyang bahay, mga lalangs. Dan Suklepo, J-Pads Mix Vlogs. Ayan. Yan, nasa bahay mo ako, ano, Abel Fox. I-full watch ko to, ha. Ayan, bilisan ko lang. Ito times 2 ko para mabilis matapos. Ayan. Yan, Abel Fox. Pinapanood ko pa. Jerry, dan please check from Cooking with Sapia. Ayan. Ned's Live TV, nang buma ng kanyang bahay. Eric Garcia, nagawa ng kanyang bahay. Harmony, thank you so much. Ayan. Harmony, Mount Valley Harmony, thank you so much. Ayan, welcome to Bronze from Mount Valley Harmony. Ayan. Thank you so much, my new member. Ayan, Harmony. Thank you so much, Mount Valley. Thank you so much, Lalabs, Mount Valley Harmony. Yan yung member mga Lalabs. Yan, full watch ako sa'yo, Abel Fox. Ayan, ginawa ko siyang times 2 para mabilis. Thank you so much, Harmony. Inumin ko lang yung aking kape. Nalamig na niya.
Thank you so much, Mount Valley Harmony. Thank you, drop your link. Dati akong dikit sa'yo, Albert Fox, bigyan kita ng 5 lalabs. Thanks, Hoss. Ayan, lang ka naman lalabs. Thanks, Abel Fox, honestly, from Ned's Life. Ayan. Yun ko, Abel Fox, mabili ng dikit ko sa'yo. Gawin na natin tong 840. Ayan, there is my new member, Mount Valley. Drop your link, lalabs. Mount Valley. Ayan, 840 ka na, Abel Fox. Abel Fox, 840 ka na. Sana wag na muna nilo yung hinigit ko sa'yo. Ayan, nasan na ba si si Mount Valley? Hanapin mo nga yung niya. Mount Valley. Mount Valley, ayan. Mga lalas palagad naman sa nakapin. Ayan, palagad sa nakapin mga lalas ang aking member. Rodi Katamura, ayan ang baba ng kanyang bahay. Harang host from Bimblebee, and thank you so much, Lalab, sa paharang. Sunod kita, Jerry Queen ka pala.
Ayan, padikit naman sa nakapin mga lalabs. Haba ng harang host from Bimblebee. Ayan, salamat sa iyong paharang dyan, Bimblebee. Ayan mga lalabs, palabag naman ako sa aking member dyan. Ayan na nakapin. Needs Life Dan po from Manay Bicol. Ayan, Abel Fox Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you for posting the link. Thank you so much to Lalabs. Give you 5 banana. Mount Harmony. Mount Valley Harmony. Ayan. I'll give you banana. 5 banana. Ayan. Ma'am Jenny Renteria, dan dikit na po sa'yo. 12 minutes ago may bakas po ma'am. Ayan, from Manay Bicol. Needs Life ng ng kanyang bahay. Eric Garcia, I'm done, thanks my friend sa pin host. Ayan. Abel Fox connects, mali. Mount Balik connect to Abel Fox. Ayan, Abel Fox na gumawa ng kanyang bahay. Host out mo na work pa, salamat. Ayan. Sige Jerry, thank you so much. Pinasa na kita eh. Ikaw na susunod kay ano, kay Jerry Cuenca, ay kay ano, Mount Valley. Dan Manay from Ned's Life. Bumblebee nagbawa ng kanyang bahay. Needs Life TV nagbaba ng bahay. Mga lalas, palablag naman ako sa aking member dyan na binababa ni Nightboot. Ayan si Lloyd. Cooking with Sophia Migalab, shout out po from Bumblebee. Yan, J27 thumbs up po. Ayan, mag-love shout out Jay. Ayan si Jay nagbawa ng kanyang bahay, J27 TV. Ayan. Upak din po sa Koreanong nakapinos. Magbakas, salamat po. Ayan. Ayan, babalikan ka niyong Bumblebee. Magbakas ka lang, lalabs. Friends, nakama ni Needs Life. Ayan. Needs Life, pabalikan si Abel Fox.
Mount Valley Harmony Dan from J27 TV. Ayan, Mount Valley, connect to J27 TV please. Thank you so much, Lalos. Ayan, Bumblebee Dan dikit tamsak pasukli from Jenny. Ayan. Alberto Arena Dan pasukli po from Ned's Life. Ayan, madalas palablab ako sa aking number dyan na binababa ni Nightbot. Ayan, si Party Music na Jackie, Ned's Life, nagwa ng kanyang bahay. Ayan. Bumblebee Dan dikit tamsak pasukli po from Jenny. Ayan. J27 Eric Garcia Dan from J27. Bumblebee Dan. Ayan. From Ned's Life TV. Bumblebee, pabalikan si Ned's Life. J27 TV Pulpak Dan po with bakas pasukli na lang from Bumblebee. Ayan, J27 pabalikan na lang si Bumblebee Dan sa'yo lalabs. Ayan, 6 million in the house, big love shoutout. Generentorio OTW po from Bumblebee. Ayan, Bumblebee pabalikan si si Jenny Rentorio Dan sa'yo Bumblebee. J27, ayan, TV
Bimblebee, baba ka ng bahay, lalabs. Batang Sandstorm, full pack nun po with bakas pasukli na lang. Salamat po, ayan. Salamat naman dyan, Bimblebee. Magbakas ka lang dyan, babalikan ka niyan, ayan. Sumaba ka ng bahay, Bimblebee. Ayan. Salamat natapos din, harang. Salamat naman yan, Jenny. Ayan. Ayan, Jenny Rentoria na baba ng kanyang bahay. Thank you so much ho sa pag-pay. Wala ka naman lalam. Ayan. Ned's Life TV. Ayan, baba ng kanyang bahay. Si Alberto Arena pala to. Ayan. Tamsak natin may third dose. Ayan, booster. Bimblebee. Ayan. Harang Bimblebee, harang. Ayan, may harang ka. Ayan. Can you watch 1 minute? Ayan. Can you watch 1 man video now? Ayan. Okay, doon na bunhular. Click this link now from Donabon. Okay, Donabon, just wait. DJ John Ray Remix. Kirin. Panoorin nyo ng 1 minute to video batang. Ayan. Ay, lalagasin lang nilolo pati ang nagsukli sa inyo. Ayan. Yun nga, lalabs. Sabi ko panoorin ng 1 to 2 minutes. Harang ulit, host. Ayan, salamat sa paharang dyan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Donabon. You have 7 subscribers. I have go now. Just want to say hello watching from Kentucky. And I'm here in your house, Donabon. My first video on my new channel. Ayan. You have you have 7 banana. Yan ang lito pala ng kanyang banana, mga lalabs. Si Donabon. I am watching now, Donabon. DJ John Ray Remix. Gawin natin tong 10. 7 pa lang yung yung banana niya. 7 pa lang, bago lang yung yung channel niya, mga lalabs. Si Donabon. Party Music, mega love shout out. Tamsak, ayan, thank you so much, lalabs. Party Music sa iyong patamsak. OMG, no emoji. What emoji? They have emoji. You want emoji from your face?
Good morning from Party Music. Ayan, thank you so much, lalabs. Good morning. What's poppin'? Mix DJs. Ned's Live TV, ayan ang gawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Natakaan na talaga ako. Lad Channel, ayan binababa ni Nightbot, mga lalas, palablab naman ako. Ayan si Party Music. Hindi kita nyo yan, mga lalabs. Reggie Flores Remix. In Alberto Arena, nasa bahay mo ako. Ayan, Party Music. Palalabaw kayo, Party Music, mga lalabs. This is RBF Mini Sound. Hello kabayan, unahan na kita, tamsak na kita. Bisita ka sa bahay ko, ayan. Si Kabayan TV, kalimbang ko ngayon. Kabayan TV. Kabayan TV, nilab shout out. Sige po, ayan, pantang kita pag nakailangan kita. Yung nasa Pinas ka ba? Yung oras kasi natin hindi parehas eh. Ayan, cooking with sapia, full pack dan sa avocado, kiwi, ayan. Milkshake mo with baka, salamat po. Cooking with sapia, full pack. Babalikan na lang si Bumblebee, ayan. Kabayan TV PH, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Good morning from Bongs World. Bongs World, migalab shoutout, lalabs, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Tapos dito Saudi, ayan. Magkasunod lang pala tayo nasa UAE ako na labs. Diyan sa'yo siguro nasa 2:24, tama, diba? Ito is 3:24 ng madaling araw. UAE time. Team Samurai. Best music mix only on JRR. Kabayan on the way from Bongs World, mga Kabayan TV dyan po, pasugod naman sa premier ko po, ayan. May premier ka ba ngayon? Kabayan. May premier ka ba ngayon na o ano lang, gusto mo lang patangsakan? Kabayan. Ayan, mga lalas, palagalan ako sa aking member na si Bia. Ayan, Bia Picnic Ins Vlogs. Ayan, binababa ni Nightbot. Cooking with sa pinababa ng kanyang bahay. Kabayan TV, ano ba yan? Patamsak ka lang ba? Reggie Flores Remix. Kung nag-start na yung premiere mo, sagana sa harang host from Bumblebee. Sabi nga daw maraming harang pag madaling araw. Di ba, Monica, na pag in-skip mo yan, ikaw yung babawasan ni Lolo. Ned's Live. Pinagawa ng kanyang bahay. Ayan, Bumblebee. Dito muna ako from Bumblebee. Ayan. Sige lang, salamat sa iyong paharang, Bumblebee. Pag in-skip mo yan, yung revenue mo yung babawasan. Mautak to si Lolo, mga lalabs. Yung mga monetize dyan.
Pag kayo nanood ng video, pag in-skip nyo yan, hindi yung video na pinanood nyo ang babawasan, kundi ikaw nanood. Ayan. Ikaw yung babawasan. Indikitan from Gold Rush. Ayan. Jenny Rinto rin gumawa ng kanyang bahay. Hi, host from Jane Arico. Ayan. Tamsak na po, host. Salamat sa patamsak, Kabayan TV. Ayan. Yan yung bahay ko. Ayan. Yan ang bahay ko. Saan na yung bahay mo? Wala ka naman link. Yung channel mo yan. Nag-start na yun, host. Saan na ba? Hindi ka naman nagbaba ng ng link. Sonic Wave Disco Gold Rush. Jing Arico, ayan. Baba mo yung link mo. Party music, full pack down sa nakapin host with bakas pasukli na lang, salamat. Sige mong Bulbi, nagbabalik naman yan si Party Music. Baba mo yung bahay mo, Kabayan. Kabayan ba, oy? Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Paano ka nila mapupuntahan? Bimbol on the way, ayan. Mautak si Lolo. Oo nga. Mautak talaga si Lolo, mga kabayan. Ay, mga kabayan, mga lalams. Yung mga monetize dyan. Pag in-skip nyo yung video yung pinapanood nyo, lagi ang revenue nyo bawas. Yan, Hawaii Mag-Vlog, may nag-shoutout. Thumbs up, host, lalams. Kumusta ka na, Hawaii Mag-Vlogs? Dan na kayo sa nakapin, mga lalams? Dan na ba? Jenny, nandyan ka, Jenny? Jenny Rinto, yan, nandyan ka ba, lalams? Sige lang, Kabayan, tanda yung bahay mo, ayaw mo naman ibaba. Ayan, si Kabayan nandyan. Tingin ko nga yung bahay mo, Kabayan. Ayan, ang laki ng bahay mo, oy. Ayan, 2.1. Ayan, nasa harang ko, Kabayan. Jenny, maguma ka ng bahay. Ayan. Yan na sa bahay ko, ayan. Ayan, Kabayan, nasa bahay mo ako. May harang ka. Simple life, prepare booster chicken. Ayan, ayan, nasa bahay mo ako. May harang. Tapusin natin yung harang mo. 2 minutes. Kabayan TV. Cooking with Sapeo, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapeo, ayan. Ned's Life, ayan. Bongs World, Alberto Dan full package with bakas, ayan. From Bongs World. Tingnan nyo, Kabayan, kung nakadikit yung aking name. Yan, dati akong dikit sa main channel mo, ano, Kabayan. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Bibigyan kita ng 2, Kabayan. Kabayan, ayan. RC Wena, dikit kalimbang. Ayan, love shoutout RC Wena, ayan. Thank you so much. Bongs World OTW from Bimblebee. Mabawasan ka pag di mo tinapos yan, he.
Tinapos ko lalabs yung harang mo ay. Ayan. Binabawasan ni Lolo yung revenue. Tinapos ko yung harang mo lalabs kabayan. 2 minutes. Yan sa bahay mo ako ulit kabayan. Ayan harang ulit. Kabayan, ayan. 10 tamsak. Ayan, tingnan mo oh. 53 second, Madam Love Channel. Nandyan pa si Madam. Ayan. Good morning my friend from Kuya Jong. Big love shoutout. Ayan. Tambay lang friend, kain tayo. Sige po Kuya Jong, ano yung pagkain mo? Nasa bahay mo ako kabayan. Uy, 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 uy. Ayan, nasa harang pa rin, ano, kabayan. Tambay lang si Kuya Jun kumakain. Lanao del Norte, Mix Club. Salamat Ross from kabayan. Walang anuman po. Harsuhan din from Jane R. Rico. Ayan. Yung mga lalas, di kita ngayon si Madam Love Channel mga lalas. Ikalimbang nyo, nag-i-LS yun araw-araw. Maraming tao dyan. Love Channel. Din si Kuya Jong, ayan, nag-i-LS din yung mga lalabs. Di kita nyo yung mga nag-i-LS dyan mga lalabs, yung mga madilit pa yung bahay. Uwayma Vlogs. Jane R. Rico, OTW. Ayan, natapos ko yung harang kabayan. DJ Ram. Needs Life TV Kabayan TV dan pasukli po from Needs Life. Yan kabayan, pasuklian na lang po si si Needs Life dan sayo. Hanggang luwi-luwi-luwi. Ayan. Yan mga dalas palabib na sa aking number dyan na si Mudaing Channel. Ayan, binagawa ni Nightboot. Totoo ba talaga si Lolo kailangan tapusin harang? Ayan. Oo, kailangan tapusin yung harang. Lanao del Norte, Mix Club. Nangalay, magsandal nga ako. Magsandal ako na ngalay ako. Ayan, MM combination. Naguma ng kanyang bahay. Bongs World Full Pack Suklidan po. Dami kong tawa sa marites mo. Komedyan dito si si Bongs World. Kuya Jong, dandan sa subo ba kay mabilaukan? Kuya Jong. DJ Erjun on the mix. Mustamsak na ako sa nakapin from kabayan. Ayan. Jenny, dan na si kabayan. Pabalikan na lang lalang. Ayan, dinikitan kita ng dalawa ay Mount Valley Harmony naggawa ng bahay. Ay mga lalas yung aking bagong member dyan Our street, many na si Mount Valley. Jenny Ricodan po, pasukli nilang from Hawaii Vlogs. Ayan. Ngayon, magkalimutan yung aking member na si Jurassic mga lalas. MM combination OTW from Hawaii ma.
Dala ko sa'yo ng dalawa, kabayan. Ano tayo kay Jenny Renteria? Ayan, palaro naman sa nakaping mga lalabs. Sabahin mo ako Jenny? Nagpapaaraw ka? Ayan, Jenny. Mudaing channel, ayan. Full pack dan with bakas, salamat po. Sige po, Bimblebee, magbakas ka dyan. Nagsusukli yan si Mudaing channel. Hindi siya pumunta ngayon. DJ Arjun on the mix. Ayan, Jenny. 39 ka na, 539. Do it. Gawin natin itong 40. 538. Here we go again. Jenny. Ayan, Jenny. 5, ano ka na, 41. Ayan, dinigitan kita ng dalawa, Jenny. DJ Arjun on the mix. Ayan, nasa bahay mo pa ako, ayan. Do it. MM combination, nandyan si MM. Bones World, nandyan ka pa ba? Ayan, Mudaing channel, dan to you, please return to, ayan. Sige na, it's like magbakas ka dyan para balikan ka dyan. DJ Arjun on Si the Mudaing mix. channel, nagsusukli naman yan. Cooking with Sophia tayo. Junaski full pack, ayan. Sino yung dumikit kay Junaski? Si Bimblebee. This is the mix of Carles Mix Call DJ. Cooking with Sophia tayo. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar. Ma'am Bia Pick dan full pack, ayan. Salamat sa pagdikit kabayan, ayan. Nagsusuklian si Bia. Magbakas ka po ng pangalan ko sa dulo ng iyong ano. Kuya Jong, ayan, salamat naman sa pabiji-biji ni Kuya Jong dyan. Huwag ma-vlog. Yan, sunod kita huwag mga kay Batang Sandstorm, kay Cooking with Sophia. Sabay mo ako, huwag na. Destruction, powered by Carles Pinapanood ko yung bago mong upload. Maikling kwento kung bakit ako maagang laging OFW, ayan. Kabayan TV, pasukli from Ned's Life.
of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Kaya nasa bahay mo pa rin ako Batang Soundstorm. Ilang minutes pa to? Yan, 15 minutes. Jing Array, kumigilab shoutout. Ayan. RCW na pasukli parang Jing Array ko. Ayan. This is the mix of DJ Romar, the best, the best, the best. Ikan sa angkamot, pot, kapot, kapot, ikan sa angkamot, pot, kapot, kapot, ikan sa angkamot, pot, kapot, kapot, ikan sa angkamot. Kusunod sa Pia dan full support from Kabayan. Ayan. Ayun, kusunod sa Pia, I'm here in your house. You have harang-harang. I give you also one banana. Kusunod sa Pia. Kuya Jong, salamat sa iyong pabiji-biji dyan, Kuya Jong. Lanao del Norte, Mix Club. Huway ma, nandyan ka Huway ma. Ayan, tayo kayo Huway ma. Si Batang Soundstorm. Shake Limson TV, Migalab shout out. Mahala naman idol, ayan. Shake Limson TV, Migalab shout out sa'yo, lalabs. Kumusta ka na, ayan. Shake Limson TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman mga lalabs. Shake Limson, mga lalas palablab. Lanao del Norte, Mix Club. Nasa bahay mo ako, Shake Limson. Secret Sok Wakif, ayan. Sa bahay mo ako, Shake Limson. Saan ba ito sa Saudi? UAE. Kuya Jong vlog dan dikit pasok clip from Jenny. Upside down and inside out, I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, old school, who's old cool. RC Wina, dikit kalimbang, ayan. Magalab shoutout RC Wina. Qatar po, ayan. Nasa Qatar pala siya. Now it's time
RC win na. Shake Limson tayo mga lalab. Shake Limson na yan. Yan, nasabay mo ko ulit. Shake Limson. Yan, sabay mo ko Shake Limson. Yan, Shake Limson. Ayan, watching ako sa iyong video, Shake. Yung salamat po, mama. Yung lang naman po. Muli ka nga nag-ilis ka din. General Doria, thank you friend. Balikan kita, kain po. Ayan. Sir Batang Sandstorm dan full pack ako sa iyo. Ayan. Lily, ayan, nagawa ng kanyang bahay si Lily. Premier upcoming from Kuya Jong. Ayan. 5 million in the house, big love shout out. Ayan. Jing R. Rico, nagawa ng kanyang bahay. Kabayang TV pasok clip from Jing R. Rico. Ayan, Junaski, Shake Limson, Naughty W. Batang Sandstorm full pack dan po including 2 ads with bakas. Ayan. Hindi pa yan muli si Albert, si Batang Sandstorm. Ayan, Jing Rico dan po sa sukli. Salamat from Shake Limson. Napagod na yung aking music. Kaminto na. Thanks for watching. A like would be appreciated. Batang Sandstorm dan dikit pasok lipo. Ayan. 8 million in the house, big love shout out. Lily, nagawa ng kanyang bahay si Lily.
long-time lover. Jing Rico full pack din. Ayan, pasukli na lang. JR sa Mojo, may live shout at tamsak po. And may jacket ka na po. Ayan, Jonas Kidan from Sheikh Limson. Thank you so much, Sheikh Limson, sa iyong pagdikit kay Jonaski. $9 million daw sa biglang shoutout. Dan sa nakapin, ayan, from JR sa Mojo. Ayan, JR nakapin. Jonas Kidan pasukli. Ayan. Lilian Rico Dan sa nakapin. Ayan. Yan, Jing Aray, kasabay mo ako. Lilian. Ikaw si Lilian. Ayan. Road to 1.3 from Gold Rush.
Yan, nasa bahay mo ako, JR. Ang ganda ng fountain na yan. Walang CPR pag remix music Kabayan channel. Ayan. Ayan, thank you. Walang CPR yan, lalabs. Walang CPR. Salamat kung walang ano man. Uzi Dakat, mega love shoot house pa jacket please. Ayan. Uzi. May jacket ka na. Uzi Dakat. Sino ba to si Uzi Dakat? Yan, bigyan kita ng dalawa JR. General Turuban Tamsak Sukli friend from Kuya Jong. And it me will endorse me love shout out. Lloyd Dan Kalimbang from JR Samojo. Yan, salamat, magbakas ka dyan JR. Maraming ano dyan, maraming tao kay Lloyd, maraming ayuda. Kalimbang mo eh. Sino ba yung 1.3 Road to 1 si Gold Rush? Andyan ka pa, Gold Rush? Ayan, JR Samojo full pack dan po. Ayan, from Bimboy B. Kabayan TV dan pasukli na lang idol, salamat. Ayan, Zamdan po sa'yo from JR. Hit me nyo na yung daos, big love shoutout. Ayan. Gold Rush. Kuya Jong, nasaan ka na? Tamsakan natin si Kuya Jong. Wala na si Kuya Jong. Harang, salamat sa paharang dyan. Gold Rush. Ayan ka ba si Gold Rush? Harang ho, salamat sa paharang po dyan, anak. Bimblebee. Alberto Arena dan sa'yo from GR. Ayan. Salamat po sa pagpino lang anuman na yan. Bimblebee. Ayan.
Lalabs Vlog dan Paul Pak. Ayan. From Bimble B. Lalabs Vlog dan ayan. From Kabayan. And Zam at Kabayan at TW from Zam Lalabs host dan po ayan. Thank you so much, Shake. Mas tulog na ako kasi may pasok ako mamaya para may lakas sa work. Ayan. Paut na rin ako mga lalabs. Maaga rin yung pasok ko mamaya. Mag-out na rin ako mga lalabs. Ang pasok ko mamaya maaga. 4 na oras lang yung tulog ko. Yung mga lalabs, paut na rin ako. Kita-kits tayo bukas 5 a.m. Philippine time. Ngayon mga lalas, mag-out na rin po ako. Maraming salamat sa inyo dyan. Maga pa ang pasok ni host. Tulog na tayo host. Sige po, sabay na tayo Bimblebee. Madaing dan po, ayan. Salamat host. Ayun mga lalabs, araw-araw po yung ating LS 5 a.m. Everyday Philippine time. Madalang umaga, ayan. Alas 5 ng umaga Pinas time mga lalabs, everyday. Ayan pa, patulog na ako mga lalabs, may pasok ako mamaya. Ayan, UAE time, nasa 4:06 na ng umaga dito mga lalabs. Ayan, 4, 5, 6, 7, 8, ayan. 4 na oras yung tulog ko mga lalabs, saka may pasok pa. Kailangan natin magsipag. Mag-ipon tayo ng pera para makauwi na ako ng Pinas. Ayan mga lalabs. See you tomorrow. Ayan mga lalabs, thank you so much. See you tomorrow. God bless us all. Bye bye. Deep inside